Ketchup, this Res Junior. Welcome to my YouTube channel. Yay! So yun guys, ay maraming nagtatanong kung napawaw, nagtatanong napawaw sa akin kasi madami daw nag-sponsors. Sabi, may tanong din kung paano Ketchup, this Res Junior. Welcome to my YouTube channel. Yay! So yun guys, ay maraming nagtatanong kung napawaw, nagtatanong napawaw sa akin kasi madami daw nag-sponsors. Sabi, may tanong din kung paano mag-sponsor, paano maparami ang sponsors, at may tanong din kung paano ginawa ni Res Junior Channel na maraming nag-i-sponsor at napapalipad. Kasi sabi nila, may nagtanong din na monetize ka na ba? May tanong rin na nasasahod ka na ba sa YouTube? Sabi nila. Tapos ito po yung sagot mga guys. Ako po ay hindi pa nagsasahod, hindi pa ako monetization, pero marami ang nagpapalipad sa akin. Hindi po ito sikap, hindi po ito hambog, charot. Hindi, galing po dito sa Panginoon. Kaya para sa akin is God bless po ako kasi hindi pa ako monetization at saka hindi pa ako sinasahuran sa YouTube, pero may napapalipad na sa akin. Tulad ni RC Humamoy, may shout out kay kapatid RC Humamoy. Palipad siya sa akin ng 500 pesos. Di ba yung 500 pesos? Marami na mabili na yan. Tapos, may shout out din kay Twins. Kasi itong Twins ay ewan ko kung saan. Sa Twins. May Twins sa pangalan na palipad. Ewan mo taga saan. Basta ibang bansa. Napalipad din siya ng 2K sa akin. At saka, may shout out din kay Milicia, nagpalipad din sa akin siya ng 5K. Wow! 5K. Ako po ay nagpapasalamat sa kanila. Ako ay nagpapasalamat talaga sa Panginoon at saka sa kanila. Nag-shout out, maraming salamat. Kahit hindi ako monetization at saka hindi pa ako sasawa ng YouTube, pero may nagpapalipad na. Maraming salamat. At saka may nagpapalipad din sa akin tulad ng cellphone. Dito palipad sa akin ng cellphone, nagpa-unboxing ako. Tapos ng selfie stick, ito ay sponsors din. Tapos wifi, ito ay sponsors din. At saka ito ay sponsors din. Ito ay unboxing din, galing sa Singapore. At saka ito rin dala siya sa akin ng pera na 5,000. Maraming salamat. So guys, kung akala ninyo ay monetization na, kung hindi pa po. Tapos, alam nyo guys, pag nagwa-YT kayo mga kapatid, talagang, ang hinahanap talaga sa YT ay kaibigan. Legit na kaibigan. Hindi banana, hindi WH. Huwag tayong atat sa mga banana. Hanapin natin ang kaibigan na legit po. Yun ang hanapin natin. Kaya, kung sino po yung pumasok, ang YT po ay walang ang YT po ay yung bawal kasi yung mga bata, yung 18 below ata. 18 below bawal talaga yun kasi yan ang pulo ni Lolo. Dito sa YT, masaya talaga ako sa YT na pinasok ko to. Alam nyo ba guys, nagpapasalamat talaga po din ako sa mga kaibigan tumulong ko kasi pinasok ko itong pag-YT. Alam nyo ba guys, 20 subscribers pa lang ako. Kung paano ko kinuha yung 20 subscribers in one week. Kinuha ko ang 1 week in 500 subscribers. Kung bakit? Kung anong ginawa ko kahit cellphone lang gamit ko, kahit load lang ang gamit ko, pero naabot ko in 1 week ang 500 subscribers. Kung paano? Sibag at tiyaga talaga kapatid. Sibag at tiyaga at humanap ka ng legit na kaibigan. Pag umasok ka ng isang LS, dapat andun ka palagi, support ka sa mga host. Yan. Tapos, nakuha ko rin ang 800 subscribers within 1 week half. Yes.
800 subscribers in 1 week half. Nakuha ko rin yan dahil hanap yung kaibigan talaga. At tapos pag binalikan kayo, balikan din niyo siya. Balikan niyo. At yun, nakuha ko rin ang 2K subscribers within nakuha ko ang 2K subscribers within 2 months. 2K, nakuha ko ang 2K subscribers within 2 months. Yung gamit ko lang, cellphone at saka load lang, walang gamit pa. Pero, at ngayon, may mga nag-sponsor na ng wifi, so ngayon, may gamit ko ng wifi. At saka may nag-sponsor ng cellphone, at saka may nag-sponsor ng stand, so gamit ko na. At guys, ako ay, kung sino po yung willing na mag-YT, alam ko na marami kong kaibigan dyan na same sa akin. So, ang hinahangad ko lang sa inyo guys, pasok natin ang YT. Ma-enjoy tayo dito sa YT. Maraming tao ang mabubuti sa YT family. Mahanap ko talaga yung mabuting tao sa YT family. Promise. Maraming tao ang tumulong sa'yo. Basta legit ka at totoo kang kaibigan kanila. Tapos guys, ngayong September 20 at 30 ay may magpa-sponsor ulit. May mag-sponsor ulit ng 1K at 1K ngayong 20, tapos 4K ngayong 30 ng September. Maraming salamat sa mga sponsors. God bless you po mga kapatid. Ako po ay inasahan na katulad ko na ganitong edad. Kung wala man kayong, di ba kayo nakapag-aral o andyan lang kayo sa tabi-tabi, kung may cellphone kayo, pag-white kayo mga kapatid. Maging vlogger, maging totoo, at mahalin natin ang ating sarili at ang Panginoon. Magpasalamat tayo at hanapin ang legit na kaibigan. Pag pumasok kayo sa YT, hanapin ang legit na kaibigan at huwag kayong atat sa mga banana. Post lang ng post sa mga videos ninyo. Tiwala sa sarili at tiwala sa Panginoon. Maraming salamat sa pagbabaybay. Pagsusubaybay pala. Maraming salamat. Love you mga kapatid.